So, I placed the order a few weeks ago and today ipapakita ko sa inyo kung ano ang nasa loob ng retro Curdoroy bag na inorder ko sa Lazada. So, ito yung zipper niya. Pag inopen ko, nilagyan ko na siya ng kung ano. So, ito yung loob niya. Makikita mo yung tahi sa labas. And pag tinignan mo dito, medyo neat naman yung piping niya dito. Yan, ganyan siya sa loob. And yung zipper hindi naman mahirap isarado. Ito yung fur ball keychain niya. Ito yung tatak. So, nung nabili ko to, kulay green ang nakalagay na available na color. So, nagtaka lang ako dahil pink. Pero, okay naman kasi pink talaga yung gusto kong color ng retro Curdoroy bag. Very small lang siya. Kasya yung mga maliliit na bagay na pandala mo kung pupunta ka sa market or for teenagers or young at heart like me. So, ito yung loob ng meron siyang interior pocket dito para sa mga, siguro mga coin purse, gano'n. Yung tahi niya okay naman, so may mga piping dyan. Medyo may dumi na kasi matagal. Ginagamit ko kasi siya pag meron akong pinupuntahan, gano'n, punta sa market. Yan, so ito yung zipper niya. Hindi siya ganun kakapal. So, sa halagang $338, medyo affordable. Saka, yung quality niya is okay na rin. Hindi na rin, not bad. Pero, yun nga lang, yung seam niya hindi ganun kapulido. Makikita mo yung mga extra seams dito. Okay lang kasi yun ang pinaka-lock ng seam niya eh. So, pwede mo namang i-cut. Kaya lang, ngayon ko lang kasi siya nakita. So, yan. Yan ang color niya sa loob. Chocolate brown yung fabric lining niya. And then, yun lang ang napansin ko. Siyempre, pag lagi mo siyang gamit, medyo nag-iiba na yung color niya. So, para siyang dirty pink na. Tapos, ito yung pinaka handle ng zipper niya. Yan, ganyan. Bumubukas talaga to. Hindi siya nakadikit. Ito din. So, ang mapapansin mo lang pag sa pinaka handle niya, itong seam, hindi ganun ka okay. Yan. Pero naka-double stitch naman siya. Although makikita mo talaga may mga stitches doon. Pero okay naman siya. Medyo sturdy naman. Matibay naman kasi nagamit ko na siya ilang beses. Mga 3 times kong ginamit. Tapos, pwede mong ilagay yung mga maliit na wallet mo or anything na importante lang kapag pupunta ka sa market or mamasyal lang sa mall, ganon. This is great for teenagers kasi pag teenagers, maliliit lang naman yung mga nilalagay nila, ganon. So, hindi hassle. Ako kasi, gusto ko yung backpack na cute ang dating. So, yun, pwede mo ilagay yung tissue mo dito. Tapos, nilalagay ko yung mga essential things, like yung madaling kunin, yung pen, nagkakasya siya dito sa likod. So, coin purse, ganyan. Yan. So, ilalagay ko sa description box kung ano yung size, actual size niya para meron kayong basis sa size nito. So far, ito lang yung ibigay kong review and yeah, you can always like, comment, and subscribe for the updates on the new things that I'm going to unbox. So, thank you so much and I hope you subscribe. Bye!